Finally, ate, I'm so excited to go to Bicol. Final na ba talaga yan? Hindi ka na talaga sasama sa Bicol. Ako, uuwi ako kasi gusto ko mag-aura-aura at mag-swimming, magladok-ladok dyan. Hindi ka talaga maiba. Ay gani, kulit mo, lumayas ka na. Palak-palak ka na dyan. Ano ko naman? 8 days ako sa Bicol. How about you? Final na talaga yan? Ay gani, kulit mo, lumayas ka na. May nabook na akong hindi na talaga. Kami dahil tinugutan maglib, Kay Bot maglaog. Lumayas ka na, dahil mo nakapagparaparaon, lumayas kung malayas ka, dumalik-dalik ka na. Tarahon mo gabos mong gamit! Eto namang ate ko, apakagana pero apakasungit. Wag kang ganyan kasi hindi ka na makakapag-asawa. Kaya, sige. Dahil wala kang wawa ka naman, hindi ka makauling ng Bicol natin. Papasalubungan ta ka na lang ng sili, ng pili, ng mane, ng batag, ng latundan, paras lang to batag. Buko, ano pa gusto mo? Sabihin mo lang, request ng tuyo, ng alang. Sorry, iralawi na ako mag-Bicol kasi 1 year sa Manila. Pero don't worry, pagbalik ko, may pasalubong ka. May itutugon ka Mayo! dyan. Rumabas ka na. Kasi pinapractice ko na talaga tong Bicol ko. Kasi pag abot ko naman, baka ralawi na naman ako. Pero, gotcha tayo, gotcha. Dito ka malilingawan. Ika na balik dito sa Manila. Nasasabihin mo kay mama, kumusta? Tapos yung mga friend ko, kapag nailing mo, kumustoon mo ako sa inda. Huwag kayo iiyak. Bata ka, mo, dahil ba yung nilabahan? Lumayas ka na nga ni talaga digde.